tinanggal na ang hagdanan. Tinanggal ang hagdanan.
2,000 years later. Para po sa gustong magpagawa ng kanilang staircase na gamit ang concrete imbes na wooden, ito po ang total cost. Kung ihahambing po natin, mas mahal po siya sa wooden. So, kayo na pong bahala kung ano po ang gusto nyo. Hindi ko akalain sa ganitong small house, napakamahal po pala ng concrete. So, ayan na po. Dahil nawawala ang ibang resibo, so nilagay ko 50k, pero all in all, 91k.